Hi everyone, magandang umaga sa inyong lahat and happy Sunday everyone. Ayan, so my video for today guys, before that, welcome back to my YouTube channel. My name is Ying Nels. Ayan, so our video for today guys is mag-unbox po ako ng aking biniling necklace. Ayan, so actually, ayan, this necklace guys, I already bought this one last few months ago. So, now ko lang po siya i-open. And then, Well, I don't wanna be on the mic with all these words that I think are right. And I'm a child of details. And when I pin it, it's heads, not tails. Don't you think I lick my wounds? Played this game and played the fools. Don't you think that I say la vie? Easy come and easy go. I'll go high when you go. ayan, so, ayan na nga po guys, mag-unbox po tayo ditong aking necklace. Ayan, actually, binili ko po to last, kailan ba? May, ngayon is September na. Binili ko to siya nung Mother's Day. Ayan, so, i-open po natin siya. Dalawa po kasi itong binili ko guys. So, yung isang binili ko, the same price, yun po yung sinusuot ko lagi. So, first time ko itong isuot. Ayan. So, ganito lang yung pag-unbox nito. Magnet kasi ito, magnet. Ayan. Magnet. Ayan. So, ito po yung kwintas na binili ko. Chin lang po yung binili ko guys, chin lang. Ito, yung pendant, hindi po kasama doon sa price. Pero pinalagay ko na to sa uncle yung kinuha ko tong kwintas na to. Para, hindi mawala yung pendant. Iba po yung price ng pendant kaysa sa price po ditong yung sasabihin ko lang po, yung pendant ko, hindi ko po sabihin kung magkano yung bili ko. Ayan, yung cross. Pero itong ayan. May, nandito pa yung tag niya. Ayan, so how much I bought this? Binili ko to siya sa Hobby. 100% dito gold. Ay, baliktad. Ang hirap nang hindi na nakakita. Ayan, so ang price niya ay is 690. Yan ba yun? Kita nyo? Ayan, 690. Nandito pala yung tag niya. 7.22 grams. 7.22 grams yung yung value ng ng tag dito ng gold. But only the chin, okay? Only the chin, guys. Ayan, 690 equivalent sa piso. Ilalagay ko rin po kung magkano yung yung piso niya. So, this is my second necklace, no? Na nabili ko. Parang yung pang
invest ko lang. Ayan. So, this is my first necklace. It's the same po. Kasi gustong gusto ko po talaga yung ano niya. Bali, gusto ko yung ano ng chain niya. Ganito. Ayan o. So, pareho siya. Pero mas bago to. Kasi ito nasanla ko na to sa Pinas ng 21,000. Ito. Ito sa Pinas. Nasanla ko na siya. 21,000 sa Pinas. Kasama po yung isa kong pendant na ganito din na nawala lang siya. Sayang, 'di ba? Nawala ko yung jade. I really love jade, okay? So, parang diehard po ako sa mga jade. So, nung nawala ko yung jade na yon na para siyang moon, parang nalungkot yung amo ko. So, binilhan niya ako ng another design na yan. Another jade. Ayan, 'di ba? Ang cute-cute niya. Yan. So, bali ito po yung natanggap ko nung last birthday ko kasi last year ko lang po nawala yon. Hindi ko alam kung bakit nahulog yon. Ibigay pa naman yun ng lola ko noon pa nung pang ilang amo ko. Ayan. So, this is my second necklace. Ayan, how much? Yeah, same price, 690. Without yun lang yung without pendant. So, ayan lang po yung unboxing natin for today. Sana nagustuhan nyo po yung aking vlog. Ayan. And don't forget to like, subscribe my channel. And bell the notification as well for more upcoming video. Thank you so much guys. And ito lang yung kaligayahan ko na mag-invest ng mga ganitong gold na necklace. I love gold than the white. Ang white kasi wala mang kinang-kinang. Pero mayroon pa akong white gold na mas mahal ang dito kasi basta ayaw ko ipakita kasi baka di ba? So mas mahal 'yon kasi nasa 1,000 plus yung bili ko. Ayan. So thank you for watching. I love you so much. God bless and bye-bye. And I don't wanna be left out at night when I can't see everything that ain't right. I don't wanna be a rodeo. She'll lasso me up and off we go. And I fell in love with Annalise. She is the only girl who's ever been nice to me. She is my own little personal goat. She'll pick me up and drop me off, ride me.